Another video for today. This is the Gonovel. You can download on your Play Store. So, meron na siyang 1 million downloads. So, pag na-install nyo na siya and open nyo lang yung apps and then you can, so ito yung anyang Gonovel. So, napakaganda ng kanyang intro. And then, pag open nyo ng app, so meron siyang come and claim your 8,000 coins, log in to claim. So, magkakaroon kayo ng 8,000 coins kung magla-log in kayo. And then, claim nyo lang siya. So, you can log in with your Google account or your Facebook. And then, congratulations, you earned 8,000 coins. And then, so, mag-check-in lang kayo dito. Pag check-in ninyo, win 2 times rewards. So, they will give you a reward. So, every check-in ninyo, meron silang binibigay na coins. So, basically, kapag kailangan lang natin mag-earn dito ng maraming coins. So, that coins, meron siyang equivalent into real money. So, Gonovel, the word Nobel. So, parang magbabasa ka lang ng mga nobela. And then, meron tayo nakita dito na invite friends for the game and get extra $46.15 and then check it. So, meron silang binibigay na $46 kapag naka-invite tayo ng friends. So, click nyo lang yung check it, Gonovel. So, ito na yung mga ranking ng mga user. So, dito nyo makikita. So, ayan. Pag nag-invite kayo, copy nyo lang yung inyong link at share nyo sa kanila. And then, kapag naka-invite kayo, you can get also 29,000 coins. So, basically, kailangan nyo lang mag-earn talaga ng maraming coins para kumita kayo dito. So, by the word Gonovel, Nobel, para magbabasa ka lang ng mga nobela. Yan. So, maraming mga topic. So, ayan. Pag nabasa nyo na siya, habang tumatagal kayo doon sa mismong app, sa mismong novel, may nakikita kayong treasure dito sa pinakababa. And then, kapag natapos nyo na, yan. Kung gusto nyo karirin pagbabasa, okay lang. Pero kapag gusto nyo lang na maka-earn ng maraming coins, so tapusin nyo lang yung treasure para makakuha kayo ng maraming treasure. So, yung treasure na yun, may mga laman siyang mga coins. So, may makikita rin kayo mga advertise dito. So, pwede nyo siyang i-close, pwede nyo siyang i-resume, and then meron din siyang spin. Yan, Wheel of Fortune ang tawag nila dito. So, they will give you 50 coins, and then win 2 times. Yan, kapag may lumabas na advertise, so 2 times yung rewards niya, so magiging 100. So, yun, ang dami niyang ads. So, may treasure, may spin. So, meron din silang mga, ayan, yung dice. I-roll mo lang yung dice. Kasi kung saan huminto ay yun ang makukuha ninyong rewards. So, another 10 coins. So, ang daming ways of earning dito. So, ang gaganda ng mga ads nila. Yung mga legit ads siya. So, 10 coins. So, yun. You can invite friends. Fill in the invitation code. So, pwede nyong i-fill up yung invitation code and they will give you 3,000 coins pag nag-fill up kayo. So, enter a friend's invitation ID. So, ito yung makikita ninyo sa profile ninyo. Ayan. So, as of now, meron na tayong 8,318. That's meron siyang equivalent na into dollars, 0.581. So, ito yung pinaka-profile ninyo. So, pag nag-withdraw kayo, ayan, click nyo lang yan kapag meron na kayong na-earn. So, kailangan nyo lang dito, ayan, meron siya nakalagay na equivalent na dollars kung ilang coins. So $10, may $25, may $50, pwede nyo ma-withdraw. So, pag marami na kayong coins, ayan, pwede na kayo makapag-withdraw ng $10. Pero, ang laki ng kailangan ninyong coins, pero madali lang naman makaipon ng coins. Ang mas mabilis ditong earning, siguro kapag nag-invite ka ng maraming friends. So, yun, ganun lang kasimple guys. Magbabasa lang kayo mismo ng mga novel dito, kaya siya tinawag na Gonovel.
So, doon sa mga nakapag-download na, let me know on the comment section kung ano masasabi nyo sa earning app ng Gonovel. Kung nakapag-cash out na ba kayo. Kasi bagong review ko lang din to, kaka-download ko lang din siya kanina. Ayan. So, magbabasa lang muna ako dito ng mga novel and then I will update you soon guys kapag nakapag-cash out na ako dito sa Gonovel. Alright, thank you so much again for watching. Until next time. Bye!